So, hi guys. So, mani kumanak ng ipalit. Ugat na siya guys. Roasted chicken. Tawag dito. Rabi siya manak. Sige. Yummy. Gamay lang pagkamanak. Ano siya? Amang panihapon. Aron ugat manok guys. Kung naikap. Kukuha ka ni uga ng mga bukog. Para dito ng kaon. Ang bukog para dito ng kaon ni guys. May bukog ng kaon. Dito ang kaon ba? Ano? Kaya. Yan siya guys. Okay, that's it for now. So guys, mag-video ulit. Kumbahin akong na umagkat na ang chicken. Gumay rin chicken na. At ibigay din. Asya ha. Hindi akong lutoon. Mga yang pao o gana. Yang paa o gana. Ako. Ano siya ka na? Ano siya ang pizza. See? Okay, that's it.